Oh guys, nasa na ko yung amigo dali nga, hindi sa kay abilidad, si Attorney William Paglinawan. Ano akong nag-iipang nabigado nga, Kane, mga niya mong kuhan. kuya kayo. Pwede naka-breaks record din sa abas. Si Colonel LJ Laure. Gayawa. Sa formal na ano, orang si, oh, layo na kay si, ano eh, si Samir B. No? English class vocabulary. Sioke, Phenomena. Guys, na ako'y pailailan nyo guys, no? Kung mga amigo dali hanggang May. Na ako mga buddy, si Saba. Si Saba, mo hawa na mo biyaan ako na after 1 week. Karon naman siya nga week nga mo stay dali kay na naman siya new master. Si Saba. Si Pagwis. Kang. Oh, hey, mana si Pagwis? Bagwis. Is nabiro kayong usa. Pero sayang na kayo na padoon ni mo. Basta na kay food. Di na kinanglan nga dogon ni mo doon automatic. Laog. Hands reaching out with no one to hold. You've been abandoned with no place to go. Wounded and wanting such desperate times. Cold